everyone welcome back to my podcast channel and again this is Drew's Corner and uh, napakaaga today no kasi <laughs> wala lang walang time um walang ano tawag nito um hindi pwedeng hindi mo mapatumpik-tumpik kasi kaka-open ko lang ng aking uh, ng aking phone kaninang umaga and then may nakita akong video na may isang bisayang content creator na Talaga nang todo-explain tungkol sa ethnicity, uh, sa culture, and kung bakit nagsisalita na siyang Bisaya. I'm also a proud Bisaya. But right now, I'm talking English or or Tagalog para sa wide na, na audience, no? So, I'll be talking about discrimination sa mga Bisaya dahil lang sa wika at iba pang dahilan. Okay, let's talk about that. So, yun na nga. Good morning, everyone. Ulit, ano? Good morning, good evening, good good afternoon. Kung saan mang kayong sulok ng mundo ngayon. Welcome back to my channel. If you're listening to Spotify, please don't forget to follow me and please uh, put down your comments. And um, maglagay kayo dyan kung ano pong pwede nating pag-usapan. And also, if you're listening to YouTube music, Thank you so much for following my channel as well, and um, I'm really expanding the the channel now. Because I, I am, we are focusing more on podcasts, and I love doing podcasts. I've been wanting to do this for such a long time, pero parang am time. Kaya ngayon pag nagkakaroon ako ng ng ideas and ano, bigla bigla pack na pack ganon, So, yun. Balik tayo sa discrimination sa mga bisaya dahil sa wika at iba pang dahilan kung bakit sila, kung bakit kami binidiscriminate. Kita akong post sa TikTok platform Isang bisayang content creator na nagbibisaya siya on on, on his uh, videos. So, meron ng comment doon na bakit daw hindi nagtatagalog para daw mas maintindihan. Bakit daw kailangan magbisaya ay hindi naman kailangan. Dapat magtagalog kasi yun ang pabansang wika. Parang wait lang. Diba? Yung content niya is more on bisaya because his audience are marketing Bisaya people. So, kung hindi ko yung market, just, you know, scroll up. Bakit kailangan mong i-discriminate? ba? Diba? Kailangan, kailangan, bakit kailangan magbigay at magbitio ng mga ganong, kaila, mga ganong salita, no? Hindi lang naman, hindi lang naman tayo ang, hindi lang naman Tagalog ang tao sa mundo. <laughs> hindi lang naman sila ang tao dito sa si Pilipinas, no? And it doesn't mean because ang national uh, language ba natin? Tama ba yung word? Ang national dialect ba natin or, or, or mode of communication is Tagalog? is just because Tagalog or Filipino or kung ano man, sorry if I'm not very familiar with that, pero ang alam ko ay Tagalog, because ang ating pampansang bayani ay si... Jose although he's not our official kasi wala talagang official uh, ano 'di ba mga yung mga alam natin na official tree, official plan, mga unofficial ano 'yon, hindi talaga 'yon binigay. Wala talagang nakasulat na they are Um, official pero since we uh ano uh, tawag nito kinikilala natin sila as our national treasures like Jose Rizal he, he is considered our our national hero no so para naging official na rin siya so kaya kaya tagalog ang talagang widely na known as our our um dialect no pero if we will talk about the statistics mas marami ang bisaya kaysa sa mga tagalog Right. Bisaya is widely being spoken not only in the Philippines but also in other parts of the country because of not in also other parts of the world because of our RFWs. Before nung nag-YouTube live pa ako uh during pandemic, no? Um 20 2020 up until 2023 mga kay YouTube ano ko uh, mates YouTube mates no um mga Bisaya, mas maraming Bisaya. So, mas nakakainggan yung mag-live because nakakausap mo sila as Bisaya. Well, ako naman, experience ko dito kasi sa, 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 Manila, mahirap yung magsiswitch ka from Bisaya to Tagalog and then Tagalog to Bisaya. No, so, my experience when way back nang pumunta ako dito sa Manila, way back 2006, hindi naman ako nahihirapan magsalita ng Tagalog because sa Mindanao pa lang, sa Butuan, tag-Butuan pala ako. Hello, mga Butuanons. Hello, thank you for listening. no Thank you for subscribing. <laughs> thank you for following my channel. So, yun. Um, way back, no nag-aaral pa ako sa Butuan, meron namang kaming, ano, meron naman kaming subject na Filipino. Lahat naman tayo may subject na Filipino. So, kapag may subject na ng Filipino, we are required to talk in Tagalog. Or else, magbabayad kami ng piso. <laughs> hindi pwedeng magbisaya during Filipino subjects kasi magbabayad. Ganyan din sa English. Uh, pag mag magi english during English subject, then you are penalized and pay one peso. <laughs> Tatawad ka pa nga, 50, 50 cent mo na lang muna kasi wala pa akong pera, di ba? Kula yung baon. Di ba? Kasi may mga nakukuha din akong mga comment. No, pa, buti marunong ka magtagalog. Buti, eh, hindi ka nahirapan, ganyan. Hirap din kasi hindi yun ang everyday language mo. Prior ka pumunta ng Manila, di ba? Pero we easily adapt because nandito kami sa Manila. ba? Diba? And, syempre, kaya mas maraming populasyon ang Bisaya, kaya marami din talaga ng salita ng Bisaya, ng salita ng Bisaya. Kaya sinasabi nila, oh, yung mga squatters dyan, mostly kasi kay mga Bisaya, pumalik na kayo doon sa pinanggalingan ninyo, ganun. I feel for them, um, mahirap din talaga yung sitwasyon nila because, like me, nung nasa Mindanao pa ako, iba yung tingin ko sa Manila kung baga, kung meron tayong American dream, meron tayong Manila dream. ba? Diba? Kasi Manila is, is a land of opportunities. ba? Diba? Yun yung nakikita. Correct me if I'm wrong, uh, kapwa ko Bisaya, no? Yun yung sa akin na ay pag nasa Manila ako. So ganun yung ano ko, a ko habang nasa Mindanao pa lang ako at gusto kong pumunta ng Manila. Manila talaga, hindi Cebu, hindi Davao, kundi Manila. Um yun yung aking uh, yun yung aking dream, 'di ba? So nang padating ko sa Manila, hindi naman din hindi naman ako nahirapan, hindi din naman ako nahirapan na kumuha ng trabaho, although marami talagang mga duda, maraming sa sarili ko lang naman, marami akong pagdududa, marami akong mga what ifs kasi ang hirap din pala maghanap dito ng work. So yun nga, as a Pisaya, yun yung or as a probinsyano, yun yung na na nararamdaman mo at lalo pat bisaya ka. So for sure, may isip mo na ay madidiscriminate ako because of my ethnicity, because of where I come from, ba? Diba? So parang may isip mo na yung hindi pagkapantay-pantay ng na-stereotype ka dahil ikaw ay taga Mindanao, taga Bisaya, and because you are speaking in Bisaya. Diba? 'di ba? Hindi naman ako nagkaroon ng super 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 grabe na discrimination, no? Um, meron lang akong mga na-experience lang before uh, sa kapwa ko rin Bisaya, ka-workmate ko, sabi niya sa akin, dapat hindi tayo mag-uusap ng Bisaya dito kasi may mga Tagalog hindi nakakaintindi. Parang what the hell? So what? Mag-uusap, mag makikipag usap ako sa inyo ng Bisaya because you are Bisaya, no? Bahala ka dyan sa buhay mo pakialam ko dyan sa mga Tagalog, hindi na naintindihan, hindi ko naman sila binabaksta, basta nag-uusap tayo. Yung ganon, yung mismong kapwa mo Bisaya is also hiding its identity and hiding its natural way of speaking because of the discrimination. ba? Diba? And nandidiscriminate ka at some point, mga simple ano lang na, o oh, bakit ka nandito, bakit hindi ka doon sa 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 inyo nag naghanap ng work, bakit marunong ka mag-Tagalog, buti marunong ka mag-Tagalog, yung mga ganun, it's a low-key discrimination. And Bisaya are also educated. Especially, In social media where all talented no? Marami kayong mga talented na mga Bisaya. Hello, 'di ba sa musika at sining na lang muna? diba? Maraming kilalang mga awit at mga yung mga singer at uh, mga musician sa Pilipinas na nagmula sa Bisaya tulad nila Pilita Corales, kilalang bilang Asia's Queen of Songs, Dulce, Yoyoy Villame, Vina Morales, Manalyn Reyes at marami pang iba. diba Ang ang region ng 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 Cebu ay kilala rin kilala din sa pag uh, pag pagmold ng mga ng mga best singers sa contemporary scene tulad nila mga ngayon nila Morris Amon um ba diba? ang ang dami um, and also, meron din mga kompositor, uh, mga lyricist, marami mga ganyan na uh, mga bisaya na kilala rin sa paggawa ng mga, ng mga songs na talagang nagtumatak sa ating uh, uh, puso at ating mga isipan, gano'n. Halimbawa na lang, sila Max Urban, Yoyo Velame. So, may dahil sa mga kanila mga awiting bisaya na may humor, di ba? At nagbibigay ng social commentary. Also, meron din sa mga lit sa literature at panitikan, mga manunulat at ng, uh, mga mga makakata. Alam mo mga words natin, no? mga makakata, mga ganyan. Maraming bisaya din na nakilala bilang very good sa pagsulat at uh, tulad nila Russell Muhares sa mga oh, sa mga hindi nakakilala diyan, na isang premiadong manunulat at historian at Irma Quizon, nakilala sa kanilang kontribusyon sa Bisaya literature you know, ang mga Bisaya ay may mga yamang tradisyon sa pagsulat ng mga uh, ng mga kwento, uh, tul tula ng sariling wika. Di ba? And also, meron din tayong mga Bisaya Magazine na talagang pinapublish. So, ang Bisaya Magazine ay isang bantog na ano, ano yung mga word natin? E, tayo ba ay nasa buwan ng wika pa rin? It's already September. Tapos na ang ating buwan ng wika pero we will still celebrate buwan ng wika. No? ah uh, isa pa pala yan, before tayo mag-move on doon, baka makalimutan ko mamaya kasi, isa pa pala yan, um, nakita ko yung post na yun August eh. So, August yung uh, pinost din ng Cotton creator at August din yun na uh, nag-comment yung sinabi ko kanina na parang dinescriminate siya because of speaking in Bisaya. Parang, we are celebrating buwan ng wika pa naman and then you are discriminating our kapwa Pilipino in speaking of their native ano dialect or language, de ba? So, nasa na ang ating pagmamahal sa wika. Hindi lang dapat, hindi lang Tagalog ang dapat nating mahalin because we are a diverse country. Ang dami-dami nating mga language, ang dami-dami nating mga uh, dialects. Um, kailangan nating mahalin yon Kailangan nating i- i-prosper. Balik doon sa pagpapublish ng Bisaya Magazine. So, meron din yan, Bisaya Magazine, na very popular sa pagpapublish ng pagpapakita sa mga talented ng uh, na mga ng na mga tao sa region no at it, yun talaga ang patunay na buhay na buhay ang literary scene ng mga ng mga bisa ng mga bisaya and also in sports meron tayong mga champion athletes no ang ang visayas uh, especially in visayas ay uh, home ng sobrang daming mahusay na atleta. Number one yan is si Nonito Flash Donaire, the Filipino Flash Donaire, na kilala bilang isa sa mga pinakamahusay pinaka na Filipino boxer sa kasaysayan. Nagmula yan sa Bohol. I've been to Bohol. very, very beautiful. Si Marjolin Didal, isang gold medalist sa skateboarding. Mula sa Cebu yan. So, yung mga, yan lang, mga samples lamang yan sa mga atleta na nagpamalas ng husay sa international stage. And also, sa so mga program sa sports development, kilala, kilala rin sa Visayas ang mahusay sa grassroots sports programs na nag-develop ng mga bata mula sa maagang edad tulad ng mga programang pang football sa Iloilo -ilo at Negros talaga may diin. Iloilo <laughs> -ilo at Negros. I've been to Iloilo way back 2014 or 15. Ay nako, ang sarap ng food nila dyan. I want to go back to Iloilo. Isang linggo lang ako doon, pero naano ko na agad yung kanilang paglambing sa salita. Nakalimutan ko na kasi syempre hindi ko naman uh, ginagamit. And also, marami din, no? Uh, mayroon pa kultura at uh, pananatili sa ating mga tradisyon. So, mga marami tayong mga festival na pinupuntahan ng mga marami, lalo pat uh, malapit na ang, ang Pasko, Fiesta, Birthday, yung mga ganyan, no? So, isa yan, Sinulog Festival sa Cebu, Binagyang Festival sa Iloilo, at Atihan Festival sa Aklan. Yun talaga mga patunay na, na, na talagang ano pa rin, bansag pa rin ang husay ng mga bisaya sa pag-organisa ng malalaking kultural na selebrasyon. You know, ang mga festival na yon ay, uh, or na ito, ay kilala talaga sa makukulay na mga costumes, magagandang music, at napaka-creative ng na mga sayaw, no? So, eh, mga Tagalog, mupunta ba dyan para lang makipa, makifiesta at makisinulog, di ba? So, meron din tayong mga katutubong sining at uh, mga mga food, 'di ba? Mga food na mga kilala talaga sa atin. Ako pag umuwi ako sa amin, yung mga co-office mates ko uh, here in Manila, gusto nila ng mga food na magdala ako ng mga kakanin or like mga daing talaga kasi gusto nila 'yon from from Mindanao. Isa doon sa mga traditional na sayaw. Um, na na mga katutubong sining natin no ang isa sa mga traditional na sayaw yung pinikling at Kuratsa. Oh, hindi niyo alam 'yon. Kasi tinikling na yung alam natin kasi yun yung binansagan natin na official. Yun na ba 'yun? Yun ba yung official ano natin? A dance? Kasi nabutan ko sa school dati yun yung official dance. Eh. Baka nagbago na ngayon. So, pinapakita ng mga Bisaya bilang Uh, bahagi natin yun ng kulturang mayamang uh, kul ng mayamang kultura ng Pilipinas. So, akala nyo, Tagalog ang nagpauso ng tinikling. No? Hindi rin. Bisaya din ng noon bilang bahagi ng ating uh, ano, ng kultura natin. At bako dito, no, yung mga kilala natin tulad ng Lichon, Cebu, o, oh. Eh, saan pa? Siyempre, si Bisayas din 'yon. Piaya ng Negros, yung favorite natin. At Inasal ng Bacolod. O Mang Inasal, kung kumakain kayo sa Mang Inasal, nag-originate yan sa Bacolod. O. So, nagpapakita yan ng kagalingan sa pagluluto ng mga Bisaya. At syempre, pamana sa pagkain. Ganon. Kayo talaga, masyado yung dinidiscriminate ng mga bisaya pero mas marami pang naiambag. Also, one of those, may mga pumunta naman tayo sa negosyo at uh, entrepreneurship. Maraming mga successful na entrepreneurs diyan na taga Bisaya or mga Bisaya na na tulad nila John Gokongwei na nagtatag ng JG Summits Holdings na isa sa pinakamalaking conglomerate sa bansa no si Kenneth Coban, pwede. isang Cebuano yung gumagawa ng mga chairs yung mga chairs ni Chris Aquino na, na talagang pinopromote niya before yan si Kenneth isang Cebuano na kilala sa kanyang world uh, world renowned I, I, would like to ano the word world renowned furniture designs oh ganon nakinikilala sa iba't ibang international platforms Meron din tayong sa mga startup scene like sa mga technical yung uh, syempre ang Cebu bilang isang uh, economic hub kilala din sa pagdevelop ng mga startup companies na may international reach gaya ng mga business process outsourcing companies no at tech startups marami din doon and do ako naman tayo sa kalusugan at science oh gusto ng iyon kalusugan at science <laughs> Marami ding mga pioneering doctors at scientists, you know, mga bis ang mga Bisaya ay may mga mahalagang contribution sa larangan ng medisina at siyensya. So isa doon si Dr. Fe del Mundo. Oh, alam nyo 'yan, kilala nyo siya. Si Fe del Mundo, isang kilalang pediatrician at national scientist ay may of course dugong Bisaya. So maraming kilalang doctor, scientist, at health professionals na nagmula sa region ng Visayas at Mindanao. And isa pa yung mga research at saka innovation. Um, ang University of Visayas, tulad ng University of uh, uh ang University of the Philippines Cebu at Siliman University ay kilala rin sa research initiatives sa marine science, environmental cons conservation at saka agriculture. Meron din tayong uh, mga advocacy workers or yung mga social workers, yung mga advocates sa talagang mga ganyang mga uh, larangan no. So, marami din tayong mga kilalang bisaya na naging kilala sa kanilang pagsusumikap sa pag-aangat ng mga komunidad sa sa way ng social work, humanitarian efforts at mga karapatang pantao. Of course, no. Ang mga malikhaing isip. Marami din talaga mga talented ng mga ano, ng mga Bisaya. So yun. no? Sa kabuuan, 'di ba? Sa kabuuan, ang mga Bisaya ay talentado sa maraming larangan. Super talented. 'Di ba? Mula sa mus musika, sabihin ko sana music. Mula sa music, mula, mula sa eh uh, mula sa music, singing, palakasan, negosyo, science, at kung saan-saan pa, ang kakayahan namin, kasi pagan at malikhaing isip, ay really, it really shows na ang isang malalim at uh, very rich country natin sa Pilipinas ay patuloy pa rin nagbibigay ng contribution sa pag-unlad dito, syempre sa Pilipinas. So, bakit kailangan i-discriminate ang mga Bisaya? is just because nag nag nagsasalita kami ng Bisaya at hindi Tagalog at because Tagalog. So, may may ano ba, may gutulad nung isa sa sample ko kanina na dahil ba you're at Tagalog and you're watching from Manila and then yung content ay Bisaya, kailangan mag-Tagalog? You're not the market. And then scroll up. Kung gusto mo yung content niya, kung gusto mong kung gusto mong mas ah uh, makilala yung content creator na yun, then mag-research ka. Bumuha ka ng paraan para maintindihan mo yung content niya kung gusto mo talaga. ba? Diba? Hindi yung ipabash mo yung tao just because he or she is speaking her native, her or his native language. Napaka ano nun eh, napaka babaw. ba? Diba? Kasi, eh, hindi yon ang turo sa atin ng mga magulang natin at the same time hindi yon ang turo sa ating eskwelahan. 'Di ba? Kasi nagkakaroon siya ng ano eh, nagkakaroon siya ng discrimination, 'di ba? So marami din marami din mga taon na nagsasabi na ah, Bisaya kasi 'yan. So ano naman ngayon kung Bisaya? dahil ba probinsyano? Yun yung talagang tawag eh. Yung discrimination because of the uh, because of being different, 'di ba? Hindi lang kasi dahil sa language at kaya tayo i kundi rin sa pananaw ng ibang tao because of pagiging probinsyano. Hindi lang siguro sa Bisaya, no? Also Other parts of the uh, province sa, sa Pilipinas kapag pumunta ng Manila, yun lagi ang na-stereotype, no? na hindi nila alam na sobrang laki, lawak ng kultura, lawak ng lifestyle, lawak ng knowledge ng mga probin ng mga taga probinsya. 'Di ba? And then kasi na, na, na nagkakaroon ng misconception sa eh, na kapag Bisaya is squatter. Kasi sa squatter nakatira dahil nga walang kaano, walang walang uh, naka, walang maayos na tirahan dahil nga akala may work dito. Ganon. Usually, yun yung nakikita ko sa, sa comment na ang dami ng sisisikan. Oh, mga bisaya umuwi na kasi kayo. Kapag may holiday, kapag, um, tawag nito, kapag may mga holiday sa Pilipinas tapos nagiging maluwag yung traffic dito sa Metro Manila. Oh, mga bisaya wag na kayong bumalik sa Manila ha kasi maluwag na kami dito. 'di ba? Na stereotype, na may ano, na may mis cons uh, mayroon kang ikaroon ng misconceptions. Hindi naman kasalanan ng mga Bisaya or other parts ng province na nandito sa Metro Manila ang focus nila na gustong mag-grow, na gustong matupad yung mga pangarap. Isa ako doon. Because opportunity-wise, mas marami dito. Mas Uh, swerte na rin ngayon sa ibang parts ng provinces kasi marami na rin mga startup na companies like yung nga sabi ko nga sa Cebu, sa Bohol, sa Davao. I can choose Davao if I would love to kasi mas malapit lang yun sa amin, 6 hours away from Butuan lang yun through land travel pero I chose Manila pa rin because mas maraming opportunities dito. Diba, as an individual, dapat maging, ano tayo, maging, um, uh, maging, em tawag noon, maging sensitive tayo sa ating mga sinasabi. Kasi, eh, mga edukado din yung mga yan eh. Hindi porket mga bisaya kami, wala kami binag-aralan. Hindi porket bisaya kami, hindi kami marunong matagalog. Hindi porket bisaya kami eh, hindi namin alam paano magsalita ng Tagalog. Eh, may Filipino subjects nga, di ba? Ano, sa inyo lang ang Filipino subjects dito sa, dito sa Luzon. <laughs> sa amin, wala. Eh, buti nga kami, marunong kami magbisaya, marunong kami mag Tagalog, marunong kami mag-English. So we have three different languages that we can speak. Kung kayo, dalawa lang, ay wala tawala ako magagawa. Kung Tagalog lang talaga alam ninyo, hindi eh, mag-ano din kayo. Matuto kayong mag mag-bisaya. Pag nasa Bisaya naman kayo, tatagalog pa rin kayo. Kami para nag-a-adjust. Pero kami pag nandito kami sa Manila, kami nag-a-adjust, kami na Tagalog. Oh, 'di ba? Nagkakaroon ng hierarchy na dapat wala naman talaga. Anong tingin ninyo sa sarili ninyo, mga Tagalog? Mas mataas? 'Di ba? Mas mataas kayo kaysa sa ano? Kasi nasa ulo kayo, <laughs> Pilipinas. nasa Luzon. At sa tingin nyo sa, sa Mindanao ay nasa backdoor? Nasa puwetan? ba diba? So, dapat we have to be more sensitive to what we say, yung action natin towards our um, uh, co filipino sa ating kapwa. Kasi isa-isa lang naman, nasa isang bansa lang naman tayo, pantay-pantay lang naman tayo dito eh. ba? Diba? Pantay-pantay lang tayo. Kailangan yung respeto natin sa wika, sa kultura, dito sa Pilipinas, dapat nandoon. Dapat all-out support yan. Dapat priority natin yan. Hindi yung dahil may misconceptions na, ay, Bisaya kasi yan eh. dapat hindi yan ganyan. Bisaya kasi yan siya. And even if you will if you will call the person Hoy Bisaya, halika ka nga dito. Huwag ganon. Diba? Kasi nandun discriminate ka low-key discrimination, no? So yon nagiging ano lang ako, nagiging uh, sensitive lang ako sa mga ganong ano or emotional because ayoko no may nadidiscriminate na mga bisaya because of where he or she is coming from. ba diba? Ang dami-daming talentadong mga bisaya, if you only knew na nagko-contribute dito sa uh, Pilipinas. So just by saying, Bisaya ka kasi. So what? Sa TikTok, ang dami-dami niyan. -dami Sobra. Hindi na lang, hindi ko na lang sila pinapansin. Hindi na lang ako nagko-comment because it's just a waste of time. And also, hindi naman mga totoong tao yung mga yan. Mga nasa likod lang naman yan ng kanilang mga profile. Nagtatago. Kasi they have the guts to say that. Kasi wala silang muka. Isa pa yan, especially in social media. Um, meron akong isang content kasi na nagbibisaya ako sa isang content ko because I want to reach my my ano no, my Bisaya followers. And then may nag-comment doon na kaya pala na laos yung page mo. Kasi Bisaya ka. Ha? Wait, ano kinalaman nalaman do? 'Di ba? Hindi ko na reply hindi ko na ni So, never naman ako sikat. Hindi naman ako, hindi ko naman pinangarap maging sikat, so bakit ako magiging laos? Diba? I just love what I do, I just love my craft, I just love what I want to share in my social media. Hindi ko kailangan makipag-tagisa uh, ng galing sa iba mga content creators. I just love beauty pageants, I just love talking, I just love talking to people. So, it's my page. It's my, um, it's my corner. Kaya nga, it's Drew's corner, eh. di ba? It's my corner. I'm sharing to you my corner. I'm sharing to you. Parang nasa ano ka, library, di ba? Meron kang sariling corner doon sa library na gusto mo na ikaw lang nandoon. So, I'm sharing to you my space. That's why it's Drew's corner. I'm sharing it to you. So, dapat, kung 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 you are supporting the person or not kahit sino you should not downgrade the person just because of their race of their ethnicity of their language of where they're coming from of their sexuality or your or, or their sexual orientation their religion kung anong paniniwala we have to respect that kasi iba-iba ang tao hindi dahil yun yung nakasanayan mo sa pamilya mo yun yung nakasanayan mo nung paglaki ka ay dapat mong uh, isipin din ng ganun din sa ibang tao iba-iba tayo ng paniniwala iba-iba tayo ng religion iba-iba tayo ng uh, uh, walks of life iba-iba tayo ng problema iba-iba tayo ng pinagdadaanan everyday it just it just doesn't mean that tagalog ka ay eh, mas nakakaangat ka no 'di ba? Hay nako, sobrang dami pa dapat akong sasabihin. Kaya lang ako lang mag-isa, wala akong kabanter today, wala akong guest for today. It's ano lang talaga 'to, very quick na podcast because ayokong kong maano pa, ayo kong ma makalimutan ko pang gawin kasi baka matama na naman ako. <laughs> ba diba, sobrang salamat sa pag-join sa aking episode today. Daghang salamat sa akong mga visaya ang uh, mga naminaw karon unta na you will follow me more from my social media uh, channels no I have Facebook I have TikTok I have Instagram uh, Yun nga bago ngayon Spotify and in uh, YouTube iisa lang yung name Drew's Corner so don't forget to like follow or subscribe yan. So next episode, meron na meron na naman tayong panibagong pag-uusapan, only here in Drew's Corner. And again, don't forget to hit the subscribe or follow button and like this content. Thank you everyone. Bye for now and have a great day. See you on the road.